Magandang umaga sa ating lahat. Ngayon ay August 25, 2024 at narito ang update uko sa maging lagay ng panahon sa susunod na 24 oras. Kaninang alas tres yung bagyo na minomonitor natin sa labas ng ating area of responsibility na si Typhoon Shanshan ay huling namataan sa layo 1,980 kilometers east-northeast ng extreme northern Luzon. At ayon sa ating latest analysis ay hindi po natin nakikita na ito ay papasok sa loob ng ating area of responsibility. Asa sa lukuyan ay wala rin itong direct effect sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala ang southwest monsoon o habagat ay umiiral pa rin dito sa kanlurang bahagi ng southern Luzon Visayas at Mindanao kung saan ngayong araw ay magdudulot pa rin po ito ng mataas na tsansa ng mga pag-ulan, pagkilat at pagkulog dito yan sa may ilang bahagi ng Southern Luzon maging sa kanlurang bahagi din ng Visayas at Mindanao. So pag-iingat po para sa ating mga kababayan dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala meron din po tayong minomonitor ng mga cloud clusters dito naman sa may uh, kanluran ng Southern Luzon kung saan continuous monitoring nga po tayo dito sa mga kaulapan nito sa posibilidad na ito ay maging isang magkaroon ng sirkulasyon at maging isang low pressure area. So continuous monitoring po tayo at patuloy na magantabay sa updates na ipapalabas ng pag-asa. At para nga sa maging lagay ng panahon ngayong araw ng linggo, maulap na kalangitan at mga kalat-kalat na pagulan pa rin yung mararanasan dito sa bahagi ng Mimaropa, dulot yan ng Habagat. Samantala, sa nalalabing bahagi naman ng Luzon, kasama na po dyan ng Metro Manila ngayong araw, ay meron pa rin tayong mararanasan ng mga isolated o yung mga biglaan at mga Panandali ang pagulan, pagilat at pagkulog dulot po yan ng mga localized thunderstorms. Kaya kapag po tayo ay lalabas, huwag pa rin natin kalilimutan yung mga pananggalang natin dito sa mga biglaang pagulan nito. And also yung mga regional offices din po natin ay nagpapalabas ng mga thunderstorm advisories or babala ukol sa mga pagulan nito. Agwad ang temperatura sa Metro Manila ay mula 25 to 32 degrees Celsius. Samantala sa bahagi naman ng Visayas at Mindanao, ang kanlurang bahagi ng Visayas at Mindanao, partikular na nga po yan dito sa may Western Visayas, Negros Island Region, Zamboanga Peninsula, maging sa bahagi din ng Basilan, Sulu, Tawi-Tawi. Ngayong araw po ay makakaranas pa rin ng mataas na chance ng mga pagulan, pagkilat at pagkulog, dulot po yan ng habagat. So muli po, mag iingat pa rin sa mga kababayan natin dyan sa posibilidad ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Samantala, yung nalalabing bahagi naman ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung kalangitan. Meron pa rin po tayong mararanasan ng mga isolated ng mga pagulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. And during severe thunderstorms, eto pong mga pagulan nito ay posible pa rin maging katamtaman hanggang sa mga malalakas na pagulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. So pag-ingat pa rin po para sa ating mga kababayan. Agwad ang temperatura sa Cebu ay mula 25 to 32 degrees Celsius at sa Davao naman ay 26 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng dagat baybayin ng ating bansa, wala po tayong nakataas na gale warning. Kaya malayang mga kapalaot, yung mga kababayan natin na mangis, dapat tinarin yung may mga maliliit na sasakyang pandagat. Dito sa Metro Manila, ang araw ay sisikat mamayang 5.44 ng umaga at lulubog mamayang 6.13 ng hapon. Patuloy po tayo magantabay sa updates na ipapalabas ng Pagasa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website, pagasa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Grace Castañeda, magandang umaga po.